O, pasok naman tayo dito sa loob, mga kalapatids. Ayan, oh. So, meron na tayo mga perch dito. Ganda. Padala ng Ganda Shop. Galing sa TikTok. Ayan, oh. Diba? Napaka-quality ng mga yan, mga kalapatids. Ayan, oh. Oh, diba? Oh. Ayan. So, ito yung mga ibon natin. Check lang natin sila. May nang itlog pa yata dito. Wala. So, tanggalin na natin itong patubigan. Dahil nga umaga na. Kailangan natin magpalit ng tubig every morning. Ayan, oh. O, diba? Mamaya, paronda tayo.